Hi guys, RBKONSTRUCT po. Ang ating pag-aralan ay ang exercise number 14. At tara, samahan niyo po ako. Buksan ko lang po ulit ang ating folder. Okay, so kung bago ka pa lang po sa aking tutorial ay huwag pong kalimutang i-like at i-subscribe po ang aking tutorial. And thank you po in advance. Okay, so ganun pa rin po ating gagawin. I-click natin yung exercise number 13 and then right click, copy, and then right click, paste. Okay, and then i-right click natin at saka natin i-rename at ipalitan natin ng 14. Okay, click lang natin and open. So select natin yung object, then erase, and enter. Okay, so yan po, no? And buksan ko din po ang ating drawing. Okay, ito po yung ating exercise number 14, no? At meron po tayong pagkatapos po ng 14 ay dako na po tayo sa ating floor plan, no? Paggawa ng plano ng bahay. And tuturo ko rin po sa inyo ang aking basic na nalalaman. Okay, so i-hide ko lang po ito, no? And then yung ating AutoCAD ay i-hide ko lang din. Okay, so nakaset na po yan para diretso po yung ating gawa. Okay, so ito po yung ating exercise number 1. So ang una-una po natin gagawin ay gagawa po tayo ng circle. Okay, see, enter, click, drag lang natin, and then type natin ang radius na 0.67. Okay, lakihan ko lang. Okay, see ulit or enter, dikit ko lang, and then makikita natin yung center, click, and then ang ating radius ay 2.02. Okay, type natin 2.02. Okay, next, enter, click natin yung center, and then 3.49 ito po, 3.49. Then next, enter ulit. Ang next radius natin ay 4.5. Type natin yung 4.5, enter. And lastly, enter, radius ay 5. Okay, see, type natin yung 5, enter. Okay, so buo na po yung ating drawing. Okay, ang next natin gagawin ay gagawa tayo nito. Okay, see, enter, ang radius natin ay 0.5. Dito sa pangalawa, sa ating quadrant, ang radius ay 0.5. Okay, dito naman sa pangalawa, yung kasunod niya, ang radius ay 0.67. So, click lang natin or enter, repeat command, 0.67. Okay, and then gagawin natin ay i-connect natin silang dalawa. Type natin yung PL. Okay, gagawa lang ako dito, 1, and then hanapin natin yung perpendicular at ibalik natin dito. Ayun, and then 3, enter. Okay, then i-click natin itong line, type mirror, MI, enter, base point, enter, no, enter, at saka natin i-trim, TR, select na dalawang line, enter, click and click. Okay, buo na po yung ating line. And then select natin ito sila. Okay, and then type G, enter. So, nabuo na natin yung ating isang drawing. Ngayon, ang gagawin natin ay atin po itong array. Okay, type negative array,
sa previous na drawing natin, enter. Select ngayon natin yung object, enter. Then polar, click polar. Then specify the center of the array. Then i-type natin yung array natin, 4, enter. Then 360, enter. And then array object, yes, y, enter. Okay. So, yan na po yung ating drawing. Okay, next natin gawin itong ating circle. Gawin nating hidden line. Okay, select natin itong dalawa. Okay, para sila. And then, punta tayo dito sa properties, home, properties, then, layer, and then others. Okay. Hanapin natin ngayon itong center ng dalawa. Okay. Mag-load po tayo. Click load. Then, sa baba, hanapin po natin yung okay. Ito. Phantom. Okay. Hanapin natin yung phantom. Click natin yung phantom. Okay. Gagamit tayo ng phantom. Okay. 5 times ito. Medyo malaki. Malaki. Okay. Open natin. Okay. And then, okay. Ngayon, select natin ito ulit ang dalawa. Properties. Line type. Phantom. Okay. Hope po nasundan. Ngayon, nagawa tayo nitong cross. Okay. I-click natin itong annotate. Click natin yung mark, center mark. Then, i-click natin itong pinakamalaking circle. Okay. Para po guide natin. Okay. Ngayon, ang gagawin natin ay ang itong sa labas. Okay. Meron po tayong distance na 2.02. So, ang kalahati po niyan ay 1.01. Okay. Gawa tayo ng reference line, PL, from center up. Okay. Ngayon, offset po natin, O, enter, 1.01, enter, click to the right, and click to the left. Okay. Ngayon po, ang gagawin natin ay i-trim po natin. TR, select natin doon na long line, enter, and then i-click natin to. Ngayon, gagawin natin, trim ulit, select natin doon dalawang circle, or isang arc, isang circle, enter, at i-click lang natin itong dalawa. Okay? Ngayon, meron na tayong object na kagaya nito. Click lang natin itong line, and then delete or erase. Enter. Okay? Para po, i-click natin ito silang tatlo. Para ma-join po natin sila. G. Okay, isang drawing na po sila. Okay? And then, gagawin natin, i-count po natin ito. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, and 12. So, ngayon, ang gagawin po natin, gagamitin naman po natin ang array. Kanina, negative array. Ngayon, yung AR lang. Okay? AR, enter. Select natin yung object, enter. Click natin yung polar. Specify the center point. Okay? And then, sabi dito, the group of array. Okay? So, makikita natin na meron siyang 6. Pero, ang nakalagay dito sa drawing ay 12. So, i-click lang natin ito. And then, select natin ito. Ito yung kagandahan dahil papalitan na lang po natin ito ng 12. Enter. Okay. So, yan po ang ating drawing. Okay. Ngayon, gagawa po tayo ng mga DRA or radius dimension. Okay. Command DRA. Enter. Select natin dito. Repeat command enter. Yan. Sundan na natin yan. Okay, dito. Enter. Labas na lang natin. Konti. And then, enter. Yan. Dito. Enter. Yan. Enter. And lastly, ito pa. And then ito. Last. Yan. Meron pa tayong DLI.
Command tayo DLI, click and click, and then 2.02. Select natin itong dalawa, ang DLI tsaka DRA, right click, similar, home, punta tayo sa layer, and then dimension. Okay, select natin itong lahat. Okay, wala pong problema, right click, similar. Okay, hindi nasama ito, no? Click lang natin, then similar, lahat. Okay, and then lagyan lang natin sa wall. Ngayon, kung dadagdagan natin ang thickness ito, sample lang po, dalawa, bawa. Ito lang, okay? And ito. Palitan natin yan ng select object, properties, and then itong lightweight, papalitan natin ng mga halimbawa 0.3 para pa nag-print po ito, makapal siya, okay? So, hope po nasundan guys, and dako po tayo sa ating next na drawing. Kung i-pan ko lang po ito, or move, pan. Okay, ang next po natin na drawing ito po. At ang ating unang gagawin ay itong malaking circle. Okay, kung makikita po natin, ang diameter po niya ay 10. So, ang radius po niya ay 5. Okay, type C, enter. Click natin dito yung first point. And then, type natin yung 5, enter. Okay. Ang next po natin gagawin ay itong ating circle. Okay. Kung makikita natin, ang given dito ay 6. So, it means po, from center to here is 2 meters and 2 meters, total of 10. So, ang gagawin po natin, gawa po tayo ng line. Okay. Reference line. Kalahati, no? Gawa po tayo ng line. Then, line po ulit. Okay. And then, offset 3. Yan. And then, 3. Okay. So, gagawin natin, type C. Kahit isa lang po yung gagamitin, pwede rin po, no? Okay. Midpoint po siya, no? And then, type natin yung radius natin na, okay, ito yung no? Hindi siya nakalagay na radius, pero meron siyang diameter na 2. Yung given niya ay diameter. So, ang radius natin ay 1. Okay? Ngayon, meron akong isang circle. Ang gagawin ko na lang ay ER. Enter. Select object. Enter. Polar. Select the center point. Okay. At escape lang. Select natin yung circle. Papalitan lang natin ng 4. Okay. Yan. So, mabilisan po na gawa, no? And then, next po, gawa tayo ng line in between this one and this one. At sa midpoint po, gagawa tayo ng circle na may radius na 0.5. Okay. And then, gamitin naman natin yung negative array. Enter. Select natin ito. Enter. Polar. Select the center. Type the number. 4. Enter. 360. Enter. And then yes, enter. Okay. So, ngayon, i-delete lang po natin yung ating mga reference line. Then, type E. Enter. Na-remove na po lahat ng ating mga reference line. Ngayon, gagawa po tayo nitong cross sa gitna gamit ang annotate, center mark, and select natin ang center mark at select natin yung circle. Okay. Pwede rin po ito. Pwede rin po lagyan. Okay. Ganyan. Okay. Lagyan na po lahat. So, ang gagawin natin ay i-layer na po natin. Select natin ito. And then ito. Okay. Pwede yung single by single lang. Okay. And then, goes home. And then wall. Okay.
And then next, gawa tayo ng mga dimension. DIMLINE, enter, from here to here, 10 meters. At mula naman doon sa taas, repeat command, enter, and then dito. Okay, ngayon, enter din ulit, dito, at saka dito. 6 meters, and then dito. Okay, and then dito. Okay, and then command DRA. Okay, and then DRA. Kahit isa lang ba, pwede na, no? Okay, and then select natin to ang dalawa. Right click, similar properties, and then dimension. Okay, so yan lang po guys ang ating drawing. Timove ko lang po ito. Okay, so guys, nasundan nyo po yung ating drawing, no? Medyo madali lang siya, at hope na nag-enjoy kayo sa ating tutorial. Okay, hanggang sa muli po, no? At itutuloy po natin ang ating drawing. Ngayon ay dadako na po tayo sa ating naantay na floor plan. Okay, so bakit ko po ginawa itong mga exercise? Para po pagdating na po sa floor plan ay mabilis na po tayo. Okay, no? Sa mga advanced na mga students ay ginawa ko lang po itong mga exercises para po sa mga from scratch po, no? Wala po talaga silang background or kakastart lang mag-aral ng AutoCAD. So ito pong exercises na ito ay paunang hakbang para po tayo ay bumilis, at pagdating doon sa ating paggawa ng floor plan ay mabilis na lang po. Okay, no? So yun lang po guys. Kung bago ka lang sa aking tutorial, ay huwag pong kalimutan na i-hit yung like, share, at yung subscribe button, at ganoon din po yung notification bell para ma-update po kayo sa mga next tutorial po natin. Okay? So salamat po na marami sa patuloy niyong pagsubaybay at sa inyong suporta. Stay safe pong bawat isa. Maraming salamat po.